Yo, what's up? Good morning mga karuba. So, nandito na naman kami sa Miyuki Works. Papagawa ng mga motor namin. Magra-ride kasi kami. Punta ng Baguio. Kondisyon namin yung mga motor namin. Kaya ito, magre-refresh engine to eh. Yung kay Joshua. Ayun o, yun yung may-ari, nandun o. Ayun sa'yo ay. Ano yung gagawin sa motor mo? Change oil lang. Change oil tapos tune up. Oo. Ikaw, yun yung gagawin mo sa motor mo? Akin? Okay na yan. Okay na yan. Ay, pakitutok nga doon kasi, ano mo, Ayun o. parang hindi nang dahil ng bagyo. Oo nga, kalinis nga eh. Kaya bang, Kaya ipasok mo yung cam mo doon sa may throttle body. Sige na, please lang. ayan. Siyempre mga karoba, importante yung magpa-check ng mga motor bago biyahe, pakondisyon. Yung motor ko, yan o. Yan. Change oil tapos papalitan ko ng radiator. Yung 2 rows. Mas marami yung volume na may lalagay na coolant. Siyempre nakaborap na yung motor natin. Need na niyang mas malaki na radiator. Kasi 180cc. So ito muna yung mauuna. NMAX na green 180cc. Siyempre yung mga mekaniko natin. Master Jem Del Mundo. Yes. And Master Billy, the new Aerox 2021 Y-Connect. Right? Bago lang. Bago lang daw. Yan, mamaya pa siguro yung mga motor namin. Dalawa kami ni Ed. Refresh din sa'yo? Hindi, change oil lang tsaka palit radiator. Tatlo lang kayo pupunta? Ilan ba tayo? 5? Bago din yung Aerox ng isang kasama namin. Parehas kayo ng kulay master. Oo. Pupunta dito yung may Supra. Oo. May? Supra. Supra na. Kondo Supra. Ay, ito Supra. Si Ed. Mamaya papunta dito yung kwan. Kasama namin naka R3. Si Dagdagan? Oo. Dahil Dagdagan. ng motor nun? Ha? Dahil ng motor. Dami na nga. May sniper, may R3. May NMAX pa. Hindi, kay ate niya yun. Ayan. Dito lang mamaya mga karaba. Right. Dahil din ng... Ayan mga karuba. Tapos na po yung kay Ed, yung motor niya. Na change oilan na tune up. Papalitan na yung clutch bell. Ayan yung sa akin naman, papalitan ng radiator. Tapos change oil. Siyempre yung mekaniko pa rin natin na malupit. Mr. Jem Del Mundo. Spell. Pass. Tapos, siyempre yung ating chief mechanic, busy. Yo, what's up? Nagpapaka-shoutout na nagtatalpak. Master Francis. Doon naman yung isa, yung kay Joshua, babalkon. Ay, hindi pala. Yun sa isang nagpapagawa, yung sa Mio. Crankshaft yan, no, Master, no? Oh. Ito pala yung engine refresh. Yan, yung kay Joshua. Ito sa atin. Makaruba. Maxing. Pakita mo dito. Yan po. Radiator, race power. Ang NMAX, Aerox. Unboxing. Kung natin custom mo dyan na. Tap mo. 4 plus. Hindi na dyan yung mga picture. Ang basa na lagi eh. Ito yung stock radiator. Yo, shoutout nga pala kay Pastor. Nakapasok ng Baguio. Yan o. Race powered radiator. 350cc. Cubic centimeter. Gamit ng mga medyo labyo.
Dito lang, gawin mo yung dito na. Mas naman na. Yung. Ay. Kala ko yun. Yan ah. Yung yupad yun, yung parang kayo yan. Ito na po ang ating radiator, mga karuba. Aruba! Mas makapal. Yung 1.5 pa. 2 rows. Libre. Yan po mga karuba. Ready. BBS po, yung naka-radiator naman na si Master ay. Wala bang ano, ganito na saktong-sakto dun sa may ano ko? Sumusokra kasi. Ganyan. Wala, ganyan. Tatabasan natin yan. Sumusokra dun sa may ano eh, sa may dulo eh. Oo, tatabasan natin yan. Pag ano. Kaya, papaweldigan natin yung tubo mo para sumakat. Ako na lang okay na eh. Yan. Matigas yan eh. May drugs ka naman. Yung radiator, race power. Power race. Balik din lang is. Ayun, nasa baba. Gilid lang magawan parating. Yung tinanay mo sana yung Aerox ha? Malinis mo. Ilan? Yung may itim-itim na rin. 100. Sarap daw. Jai. Aerox. Aerox. Pwede pa naman oh. Ah. Abot pang bagyo yan eh. Balik mo master. Abot pa ba? Langis. Nagkapampugi? Nagkapam? Ayun yung tantiameter. Tantiameter. Lasing tantiameter yung kanay. Shell. Yan yung binili ko kasing langis mga karoba. Wala siyang ml meter. Kung ilang ml. Pero 1 liter yan. Ano lang, may pure black. Ano yun, lalabas mo. Yan, ilan na yan master? 800. 100. Maya muna. Maya pa isang daan. 800 ml. Ano? Kita ba? Malagay nga rin akong ganito master. Yung. Kamiyo. Pero, pure black. Yung. Sana all. Ay may ganyan din dun. Pure black. Ganito rin. Sana all. Bagong handle brake. Yung cover, hindi naman ilalagay natin. Hindi naabot. No, master. Di na mo ba't pa ilalagay? Di makikita na yun. babalik. Di na babalik. Hmm? Wait. Kasya ba dito? Yan o. New langis. Mga karuba. Bagong langis. Nalagay mo na ulit yung 100 ml master. Yes! Yes sir. Ulan. Hindi. Langis. Ayun na, hindi mo ginamit yan. Man, so yan. Pinagtansyaan dala. Tawang garod tansyaan na yun eh. Pero 1 liter aja eh. 900 ml lang. Oh, oh. Paglangis ka din ha. Mana, kadena ti bike. Bike tayo latan na ha. Bike tayo? Tayo ah. Mapan mo di. Fancy tama na diyan. Ano kinakaya ka rin isa? Naantok na. Sa kolan pa pala, kolan.
Sa akin muna katutok. Sa akin muna. Right, master? Ayaw. A few moments later. Okay. So mga karuba, yun ako sa bahay. Hindi na ako nakapag-video kanina sa daan kasi sobrang init. Yan, tapos na yung motor namin. Ito yung motor ko, naikabit na yung bagong radiator na race power, 2 rows. Mas maraming coolant na may kakarga kaysa sa stock kasi nakabore up na yung motor natin, kaya dapat mas malaki yung coolant, lagayan ng coolant or yung radiator para mas mababa yung tendency na uminit yung makina ng mga karuba. So yun lang mga karuba, abangan nyo na lang yung magiging ride namin sa Baguio. Yun, so kita kits and see you sa Baguio, right?